Yan. Mr. Ronji Channel. Siya na po sir, first time pass tala. Ano ba to? Yan o. Salamat sa pagbisita sir. Hindi ko pala mo anong gagawin ko eh. Dali ah. Ano ba to? Salamat sa pa-thumbs up. Pa-thumbs up si Roji. Si Ronji. Okay. Hirap talaga pag first time eh. Salamat sir, salamat. First time pa talaga. Ngayon ko lang na-try. Uy, good morning, Ma'am Nelly Pakarat. Ay, Ma'am Nelly, may tanong ako. Saan ka ba? Sa Kuwait o sa sa Saudi? Kasi sa shoutout ko, di kita maano kung saan yung address mo. Narinig ba ako? Narinig ba? Parang narinig naman kasi nag ano si Sir Ronji. Singapore. Ay nako, my goodness. Sige, sige. Thank you. Ayan, naulitin ko yung ano ko mamaya. Yung, ay, salamat na rin. Uy, salamat sa pagbisita ha. Actually, try lang to. Testing lang. Sample lang, sample. Pero sigurado, ulitin ko to. Ayan, so mega shout out sa aking mga bisita. 2 million people in the house. Mr. Ronji Channel. And, bay, ano gamit mo laptop? Cellphone lang, sir eh. Cellphone lang. Dito ako sa internet cafe, CP lang po sir. CP lang, cellphone lang. Nag-upload kasi ako ng Premiere ko while waiting sa pag-upload. Nag-try ko rin kasi naisipan ko pwede daw mag-LS. Wow, ka-power din ng CP mo. Di naman, lang. Try ko lang din. Pwede ba mag-live pag CP? Yes, pwede po. Pwede. Ano lang sir? Mag-ano ka lang sa StreamYard. Mag-create ng account o mag-sign in ka sa StreamYard. StreamYard.com. Madali lang sir. Follow mo lang instruction. Yan ang ginawa ko. Tinry ko lang. Tinubukan ko lang. Ma'am Nelly, shoutout kita sa next video ko pero uulitin ko yung shoutout dun kasi yung address Saudi yung sinabi ko dun. Sipyat. Si Ronji, salamat talaga sa pagbisita ha. Baguhan lang talaga ako sa You're welcome. Bisaya ka ba? Bisaya. The power of new technology. Yes, pwede po basta may sarili kang YouTube channel. Oo. Yan. Tama po. Tama. Naka-enjoy pala mag-live, no? Ganito pala feeling Ganito pala feeling pag mag-live. Isa yung nag-asa ka. Ako, si Kihor. Si Ma'am Nelly, may lahing po. Ano po si Kihor? Isa yung dako. Naka-enjoy pala mag-live, no? Ganito pala yung Gawin ko na to lagi. Permihon ko ni bay. Masbate. Bisaya ba Masbate? Akala ko Tagalog Masbate. Mix ba yan? Ano ba yan? Akala ko Tagalog Masbate. Part pala ng Bisaya sa Masbate. Nasa Region 4 ba yan? Region 4, Region 5?
pala po, no? Nung ano kasi, nang nagkuhan ko ba, nang nag-attend kong mga ano ba, mga LS. Anak sila nga, di pati pwede mag-LS ko. Kuhan na lang, phone lang gamit, tapos, Region 5. Kuhan, tawagan ni El. Kana bang phone lang nyo, pag 1,000. Pero, na nag-advise, kato si BMC ba, si Briner, BMC episodes. Ningon siya nga, mag-create lang account sa StreamYard. Yan, sinubukan ko. Pwede, dali ra. Sabi ng aga ko, ang ganda sa Secret Beach. Gusto daw niya dyan tumira. Sabi ko, oo, itong host, pwede to. itong host, single to, pwede. Ilang taon ba yung alaga mo, Madam Nili? Ano ba yan, lalaki, babae? Nako, sinabi ko, pwede yung host, yung pala, lalaki yan, ako. Yung in-upload kong bukas, abangan nyo bukas ng 7:30 PM. May in-upload akong premiere para bukas ng ugma sa gabi mga 7:30 sa gabi Pilipinas time. Bay basig na kay mga alien diha kay magpagdito nako. Wala pa lagi koy kuan bay, wala pa koy single account pag yung kubay. Pero sila ay kabalaka, plano ko nga mag-create ko mga aliens. Isa ra mo kung phone god niya ingon mo sila basta isa ra imong phone. Posible nga ma-detect ang IP address. So risky kaayo para sa ato ang main account. Ma-detect sa alam mo na ni Lolo Master yan. Ilang taon ka na ba? Ano po? Mukhang 40 pero 35 pa lang. Pag-read to. Sige lang. Sige lang, tika mamaya. Visit kay kay BMC episodes. Bro, pwede ko magpa-coins, bro. Magpa-sinsilyo. Okay ra, nakakuha na. Kanang uploading na. Oo. Ayos, nagkadikit lang age ninyo. Yun, babae ba yan? Babae ba? Siguraduhin mong babae ha, baka lalaki yan. Ako, patay tayo dyan. Bro, nakoy community. Ako, invite ka dito. Kuan ba 8:55 ko sige, 8:55 ko si tawagin. Nag-connect. Kinanglan na i-transfer. Okay na siya, nang i-transfer oh. Salamat kayo sa idea. Ayos, so gigig mo ilang taon ka na ba? Bago lang ka din, Bro Onji, bago lang ka nag-start ba? Ayun, parang pwede bang makahingi ng Mili, ikaw ha, parang ayos yan pwede na nagpiso din no? Okay. So lang ginawa ko. Yan o. Pag by Ronji, pag mag 300 na saging na, pwede ka na mag-LS. Sige. Gusto ko yan Ma'am Nile, gusto ko yan. Pwede. Total, nakita naman niya ako sa mga vlog ko. Baka gusto niya ng may ganitong style na haircut. Sino yung isa? Nawan. Pag-read. Bro Ronji, bisitahin ko mamaya yung mo.
Mamaya mo. Tingnan ko mamaya. Mamaya pag uwi, shout out mo si Caroline. Ayun ba? Third Tamsa Coast. Uy! Daisy. Welcome to the salamat sa pagbisita. Uy, maraming salamat sa Tamsa ka. Maraming salamat. First time ko 'tong ginagawa. While waiting kasi sa sa ina-upload kong Premiere, nag-try ko rin na mag-LS. So, pwede pala. Maganda pala mag-LS. Salamat sa patamsa ka, Ma'am Daisy Bones. Paano ba yan? Ma'am Daisy Bones. Pag-uwi. Sige. Caroline, si Caroline. Saan ba si Caroline? Ma'am Nelly. Wow, pang DJ ang boss. Grabe naman. Di naman. Ano lang. Nagbibinata lang. Salamat sa pagbisita talaga. Akala ko walang tao. Kasi try ko lang 'to eh. Pwede pala. Baka ulit-ulitin ko na 'to. Tapos yung background ko sa next na LS ko, isang magandang beach. Bakit asan ba yan? Taga-saan ba yan si Andito siya now Singapore. Inabot lockdown. Bakit taga-saan ba siya? Saan ba siya nakatira? Kung di siya inabot ng lockdown, saan ba siya dapat ngayon? Parang parang nakatadhana talaga sa sa alaga mo kasi yung gusto kong mga pangalan, yung mga Caroline. Nako. Canada. Ay nako. Canadian din na siya, madugo ang punotong ilong manusblade. Ma'am Daisy, ka ba? Sorry sa mga nagbisaya ko. Si Ma'am Daisy, pala to? Ay, nawala na. Canada. Ano ba yan? Business trip yung ginawa niya sa Singapore? English ko, 13 piraso lang. Okay lang, kasabot ra ko Bisaya. Ma'am, tagasan ka? Ma'am Daisy, tagasan ka? Anak ng amo ko. Okay. Pure Canadian ba? O ano ba yan? Kasabot ra ko Bisaya. Naka-enjoy pala maganito. Ay, Ma'am Daisy, may premiere ako bukas ng gabi 7:30. Igorotang Bisaya at Ilocanang Dayuhan ng Taiwan. Oy, nasa Taiwan ka pala. Balita ko ang Taiwan back to normal na daw. Kasi may kapitbahay akong nasa Taiwan ngayon. Back to normal na daw. Igurutang Bisaya at Ilocanang Dayuhan ng Taiwan. Galing mo Ma'am Daisy, magaling kang mag-host sa mga Singaporean nag-aaral doon at gusto simple life. Friendship lang ba? Kay gusto adto si Kihor. Sige, pwede mong i-invite yan papuntang si Kihor. Willing ako mag-assist niyan pag Nalimutan mo ko mas lagi ka. Yo, tama, oo. Naalala ko na. Bisaya din si Sir Colby. Bisaya din yan. Taga Bukidnon. Kaya medyo din. Napakabait nun Sir Colby at saka si pati si Miss Meds National. Mabait na yan. Yan ang palagi kong binibisita ng Bago Laguna. Ma'am Nelly, pwede yang invite natin papuntang si Kihor. Pag after lockdown, gusto niyang magbakasyon, communicate lang tayo. Tapos, sabihin mo, ako bahala mag-assist. Pwede natin hanapan ng hotel, basta ako bahala mag-assist niya.
Mas maganda kung kasama ka. Tagal na akong, Ma'am Daisy, tagal na akong hindi nakabalik kay Sir Colby kasi, kadalasan kasi gabi na, medyo, na din. Kasi, yan, Pinas time, yan 9 o'clock mag-start. Tapos, minsan kasi, madaling araw pa lang, mangisda na ako, data lang gamit ko. So, yun, mauubos na load. Mauubos na load. Pero, subukan ko pa rin, bumisita ulit doon, kay Sir Colby. Dami ko rin kasing din eh. Dami ko rin naging doon. Naging kaibigan. Oo nga, inabot midnight si Sir Colby. Oo, tama. Mag-stop siya, nasa mga alas 12 ata, Pilipinas time. Magkapareho bang oras ng Taiwan at saka Taiwan at saka Pilipinas? Ganun ba? Okay. Rawi Sanugal. Parang palagi ko rin nakasabayan yun. Kasi, pasensya na makalimutin kasi ko. Palagi ko yung nakasabayan si Sir, si Rawi Sanugal. Nga lang, di ko na maalala kung saang, sandali ha, ayusin ko muna yung ko. Oo, simple. Gamit ako ng tripod. Di ba silaw? Okay lang ba? Against the light ata. Sandali. Ayusin ko lang ha. Siguro pwede na to. Simple lang. Sa bagay, nasa Asia lang naman yan eh. Diba, malapit lang. Sa Team Forever Global. Hindi ako nagpa-member. Hindi ko pa alam kung paano magpa-member eh. Pero gusto ko magpa-member. Singapore din parehas ng time. Ganun ba? Okay So sinong nag-a-adjust ng oras? Si Sir Colby? Nagbago siya ng schedule ng LS niya. Dali. Mas maganda talaga may mga may mga community. Masilaw ata. Ayan. Inayos ko lang yung para hindi masyadong silaw. Silaw talaga eh. Sandali. May naisip ako. Yung tripod ko. Member ka din ng Ma'am Daisy, ng Team Forever Global? Ma'am Nile, sabihin mo pag andyan na si Caroline ha, para ma-shoutout ko. Try ko rin kayo mag-invite. Ayan na lang. Baka magka-error yung ko. Ako ang pinakamakulit member. Uy, gusto ko yung mga makulit. Gusto ko yan para enjoy eh. Monetize ka na ba, Ma'am Daisy? Monetize channel ka na?
Ayusin ko. Tripod ko sandali. Medyo tagilid eh, tagilid. Tagilid. Ayan. Pwede na yan. Pinakamakulit na member ah. Dito yung pinakamakulit na member ng ano eh. Wala ka ba biyahe ngayon, host? Wala eh. Wala kaming turista. Wala. Actually guys, ganito yung nangyari. 7 months kaming COVID-free ang Siquijor. Pero, kano sa ganito bro? Na-confirm na positive? Gahapon sa madla. Mga 2 days ago lang, meron na kaming positive na na kababayan dito sa lugar namin. Dalawa, sa ngayon dalawa. Mga ano yan, galing sa balita ko, yung isa overseas galing sa barko. So, ayan, dito na naka-quarantine naman. So far safe naman ang lugar namin. Pero wala pa talagang mga turistang pinapasok kasi bawal pa yun. Team apply naman ako sa AIM. Yan, alam ko yan. Sa AIM. For now, nag-change ako Lean and Green. Bakit? Bakit nag-change ng Sa bagay, mas maganda talaga ang green. Team Green. Team Green. Taga-asa. Positive. Isa is from Lassi, Kimba. Ang isa is from Kabulihan. Larena. Ayan. Ano daw yan eh, di sana tinanggap ng Siquijor kasi yun nga positive. Pinabalik sa Dumaguete. Mas lalong hindi tinanggap ng Dumaguete kasi nga taga Siquijor. So yan. Wala tayong choice kasi nasa naman. Hindi naman ako sigurado kung ganun talaga yung nangyari, pero balita ko lang. Pero siyempre kababayan natin, kailangan talaga tanggapin. Kasi kung sa part naman natin, tayo yung hindi tanggapin sa sariling probinsya natin, napakasakit naman. Positive ka na, ayaw bang tanggapin ako. Kung ako, sana matapos na tong pandemic. Sana nga matapos na. 50% na ko, bro. Okay. Wala ko may gadula ko, no? Wala pa gadula. Okay. Kasi sa kaya na after okay na tayo. So, aga kong nag-upload ngayon kasi alam mo na may mga naglalaro din. So, naglalag kasi kaya rin sa kanila. Mas malaki ang income, maliit ang puhunan, madali din gawin. Ayun, ito talagang si Ma'am Nilin, napaka-negosyante to. Bilib ako sa babae. Business minded talaga. Yung nasa isip palagi negosyo. Yang maganda tumutulong din. Uy, ma'am, bisita ka ng Siquijor ha. After ng COVID, bisita ka na siya. Dalhin mo si Caroline. Dalhin mo si Caroline. Ma'am Daisy, try mo ding bumisita ng Siquijor. Frontliners. Sandali ha. Paano ba to? Sandali ha. Okay. Pag naka-blue na, ano ba? Paano ba lagyan ng jacket? Hindi ko alam paano lagyan ng jacket eh. Yes, kami dyan hahanapin talaga kita. Dapat lang. Hanapin mo yung tour guide dito. Kaya tayo pumasok sa negosyo, kailangan maging wise. Oo, tama. Sandali ah. Ano ba yan maging? Ay, bang bigyan ng jacket yung mga
Ma'am Daisy, may jacket ka na ba? Hindi ko alam kung paano bigyan eh. Kasi phone lang gamit ko. Paki-ano nga Ma'am Daisy, kung paki-confirm nga kung may jacket ka na. Ano gamit mo? Phone lang. Nasa computer shop ka dapat. Oo, pero ano eh, nag-open ako pero nag-upload ako ng ano eh, ng Premiere ko. So phone lang muna ginamit ko kasi first time lang din. May jacket ka na ba, Ma'am Daisy? Phone lang gamit ko, phone lang. StreamYard, naka-StreamYard ako. Pindot mo, name ko, din lalabas 3 dots, pindutin mo, moderator, okay. Lalabas, okay, sige, sige. Ayan, tapos, bakit? Ang nakalagay, ano lang, put user in timeout, saka block user lang. Wala eh. Moderator. Hindi kita malagyan ng jacket. Paano to? Ganon. Na boses mo, malakas boses talaga. Baba mo hagdan, aakyat ako. Hindi ko nga alam kung paano eh. Hindi ko alam kung paano. Sandali ah. Hagdan. Dali lang, dali lang. Moderator. Gusto ko.
Okay. Tama nga. Sabihin, bakit ka? Boleh kalian si Iris?